at nag-start na ang ating rolling start, neutral run para sa ating mga bikers. Ayan. So maraming grupo ang sumali sa race na to. Ayan guys, so sana maging okay lahat at makatapos lahat ng walang anumang madidisgrasya sa kanila. Ayan guys. Reyna. Hey, shout out sa inyo. So, back down na, start na ng ating race. Iba tayo sa bandang harapan. Tingnan natin kung sino na yung down. Oh, delikado. Hindi tayo makakasingit. Yun no, tingnan yung isa. Hindi tayo makasingit sa harapan guys. Kompleto pa rin sila. Wala pa mag-break away nito sigurado. Pakiramdaman pa yung mga yan. Oo nga ba no? So wala pa rin nakapag-breakaway guys. Ayun o, kompleto pa rin ang peloton. So kita guys, kompleto pa rin at wala pa rin nakapag-breakaway. So ingat-ingat na kayo mga idol at medyo hindi maganda yung daan dito sa part na to. Ayan, so one way lang talaga. Ayan guys, so akyatan, slide na akyatan dito sa part na to. Ayan, so kakanan tayo. Kakanan, ahon. Ahon, ahon. Purok 3, Barangay Kaniag. Ayan guys. Ayan, so marami pong grupo ang sumali sa Tour Di Kamiling. So ang ganda ng daan oh.
breakaway, 10 po itong aming first group breakaway. So, tumikit na ulit. Yung iba. Nagkakabulan na. So papalik ka ulit dito guys. So balik tayo sa likod. Ayun, so papasok na tayo ng bayan ng Mayantok. Bayan ng Mayantok na po tayo guys. Okay, so kompleto pa rin. Lahat inabutan na yung breakaway kanina. Guys, so kompleto pa rin ang ating peloton. Ayan, so namumula pa rin dito sa bandang harapan. Andito pa rin yung ating kamiling. Ayan, so may nakahiwalay doon sa bandang harapan na mga ililan guys. Yung grupo dito sa bandang harapan may gumawalang isa guys. Yung Team Zambales gumawala dito sa pito na nasa umabol naman yung isang bearing na. Oh, yan, Pangasinan. Team Zambales guys, nangunguna dito sa bandang unahan. Ayan, Team Zambales. Dito! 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 And guys, so papaligo na lahat. Ito ang ating mga participants. Tapos ng rider, tutok agad tayo. Ayan, dito rin natin resort. At pilaran ng palay dito sa part na to. Malayo pa yun. Ayan guys, so nagkakapunatan na tayo. Nagkakapunatan. Magaling yan, magaling. Nag-prehan pa yan. Ayan, malupit talaga yung idol ko. Ayan guys. Ayan, so paakyat dito. Ayan. Ito na yung ating peloton. Ayan guys, ito ang ating peloton. At marami pa rin sila. Ayan, tinabangan natin ng TikTok natin. Yun yung puntahan natin yung breakaway. At may breakaway tayo. Tatlong breakaway. Okay, so tatlo itong natatanong natin ng breakaway. At nagkakabanatan na naman dito sa bandang harapan. Ayan, isang Team Excellent. Team Excellent. Ano tong isa? 3115 tsaka Team Kamiling. Ayan, si Idol Jeffrey Garay ang guys. Idol Jeffrey Garay kung mga banat. Ayan guys, mula sa Team Kamiling. Team 3115 at isang Probang Excellent. Ayan guys, so sila ang ating tatlong breakaway dito sa ating Honda Kamiling.
Palitan! Palit! Try, wag ka daw! Lalaspag ka yan. Five at Team Excellent. Garay, bumanat guys. Garay. So nagkaiwanan sa part na to. Ayan guys, Garay nangunguna ng Team Kamiling. Ayan, so yung dalawang ayan. Nakaabot yung dalawa ng kalikot. 3115 Team Excellent at Team Kamiling ang nangunguna sa ating ronda Torog Kamiling. Na tayo dito sa may KOM guys at titingnan natin kung sino ang unang makakarating sa kanila. Ayun guys, so yan yung may nagwawayway na flag doon ang ating first KOM. Ayan na. Andiyan na. Team Kamiling bumabanat. Oy, Team Kamiling. Ay, 7-Eleven ba yun? 7-Eleven, sabi niya. Ayan na guys, so paakyat na ito ang ating ibang participants. Ayan. Nainom. Meron din ako dyan.
susunod, anuhin naman, balik rin ulit. Basta diretso lang yung singit. Huwag liliko-liko. Hindi yan sasabit. Ayan guys, puro likod yung nakukuha namin. Puro likod, hindi kami makasingit. Hindi kami makapunta sa harapan dahil matutulin sila guys. Yun o, nahulog na. Tinapon na. Batang Bulataw, yan dito sa likod ng Team Uro. Mamaya guys, kuha tayo ng konting ano natin, footage natin sa bandang harapan. Ayan, Team Bugalyon. May natatanaw ako sa Team Bugalyon dito. Kung hindi ako nagkakamali, si Gio Charisma ko. Ayan, so papaliko sila dito, papaliko. Online nyo my guys. Ayan guys, ayan, dito naman nagkakaiwanan na. Marami na ang naiwan dito naman ng God. Very excellent. Nandito na rin si kami ng bato.
dumaan tayo sa breakaway, wala palang record. So I'll make sure na may record tayo. Meron pang isang support ang 7-Eleven. Hey guys, wala na rin ako dito. Dang Reyna, Team Gamiling. Team Gamiling, Dang Reyna. Bike for sex. Yan guys, yan mga so, sila yung magkatong ko dito sa ating Wilton. Puntahan natin yung mga breakaway. May nauna ng mga breakaway guys. Fishing group natin, tatlo. Isang bike for sex, isang naka-black na jersey, at isang naka-blue na jersey guys. Ayan na. Ang pangit ng daan. Una ka na ito. Una ka na. Una ka na. Una ka na. Una ka na. Ngayon namin sumimplang. Your time. Safe. Kahit di na namin nakabutan yung breakaway. Pero habulin namin yan maya-maya ka tayo. Timing lang, timing. Ito, anong name to? Team Somebody's, Team Demdex. Layo ba? Malayo pa. Bike for sex, nandito rin. Ilan sila? 2, 5, 10 breakaway. Humigit kumulang sobra. Oh, 5. Oy, 13. Yeah, mahigit 10 guys itong ating breakaway. Hindi natin mabilang kung ilan talaga sila. Ayan. So, ilan yung nasa harapan? 5, 14. 13. 13 yata sila. Ayan. 13. Bike for sex, Team Zambales, Team Excellent, 7-Eleven. Oh, wag kang tututok! Palisin mo yun nasa likod. Ayan, so may tatlong medyo lumalayo sa bandang harapan guys. San Manuel Bikers, SMBC. Ayan guys, so silipin natin itong nasa harapan. Ito yung tatlong lumalamang guys, yung umagwat dito sa may bandang likod. Tatlo itong nasa harapan, isang bike for sex, isang dairy na yata yung nasa harapan. Hindi, anong team yun? Okay, team Pangasinan. Team Pangasinan at team Primero. Primero to na, team Primero Brothers. Ayan guys, isang team Pangasinan, isang team Primero,
isang bike for sex. Silang nasa harapan guys, yung tatlo. Ayan. Ayan, tatlo sila nakakagwat doon sa ating 10 sa likod. Nandito na naman yung dalawa. Malupit yan eh. Ayan guys. Hombre, ako na ito. Bike for the Sanks and Primero. Ayan, so umagod na sila. Tingnan natin yung nasa likod. Yung 10 sana. Medyo lumamang sila. Ito na yung 10. Ayan. Kunti lang yung gap nung tatlo. Parang umami no? Hindi, 10 lang yung nasa likod. At pwede nilang mailigit. Basta bibilisan nila ng bagay guys. Diba? Ayan, so magkakadikitan na to guys. Ayan, so nahati na sa tatlo. Nahuli na itong dalawa guys, ang Team Zambales at saka itong naka-block na jersey. Nahuli na sila ng 15 meters doon sa ating second. Ay, sakto pa. Ayan, itikit nyo lang. Oh, babat, tikit nyo, tikit nyo. Pagpalitan kayo, hindi mo nang mapakalakan kayo. Muna yan, gawin ng mga kayo. Team Zambales at saka itong naka-block na jersey ay medyo lumayo dito sa batang likod guys. Punta tayo sa bandang harapan. Anong nangyari kay White Mix? Ayan, Team Bindita. Team Bindita ba na? Da? Ah? Malayo pa! Di bale, Malayo pa! Basta malayo pa! Di rin namin alam kung ilang game. Basta ang alam namin is ayo ay nandito na sa aming harapan. Ito na po yung nasa harapan. 3 na yung nasa likod, 10 yung nandito sa harapan. Isang team Pangasinan, isang team Dandex, 2 bike for sex, isang team Excellent, isang Go for Gold, Rising Santong isa eh, SMBC. Itong pink ito. Ah, okay. Itong naka-Rising Sun, isang Azor Sorandos, SMBC San Manuel Bikers. Tapos yung nasa harapan guys, isang 7-Eleven, isang Go for Gold, isang Primero Brothers, Team Primero. Ayan, so sila din. Hindi tayo? Baka hindi tayo makahabol. Ayan guys, so ito po yung 10 nasa harapan. Ayan, 10 lang sila na bumabagal. Yan, bagalan nyo para mamabot yung peloton. Mabagal kayo! Ayos lang yan. Ayan ang umahabol. Ay! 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 Bilisan nyo daw. Hoy, magsabi kayo! Mabagal kayo!
may ano yata, pero 1, 2, 3 po ba? Wala. meron. Pero may police. Oo. Lublob muna kayo dyan sa may bukid. May tubig. Pagkulitin ko lang. Harap kayo, boss. Kuha tayo. Nang Ay, pa lang to. Kaya to. Kaya to. sige. Kaya, sakto din tayo. Ayan guys, so hintayin natin na makasingit tayo kasi may noodles sa harapan. Nadudulas tayo dyan, may noodles. Ah, bam! Bam! Ayan, ako nga din. Ay, sabi. Dito, may tubig kayo? Bili ka na. Sabi, mismo. I-plastic mo na, bilisan mo. Plastic po. Tatlo. Gaya, bol. Tubig daw, tumihan mo na. Ayan guys, connect ano yung sa likod. Yung sa muli. Sila lang dito. Water belly daw. Diba? Ayan guys, so yan yung ano. Wala ng tubig, wala na silang tubig. Ayan guys, so mayroon tayong fishing group. Fishing group natin. 2, 3, 4, 5, 6. Anim na fishing group, isang team bugalyon. Ayan guys, so team Vantage, sumabot din team bugalyon. Hindi ko chorus na yata ito guys. Habang idol! Zero na. Yun nga guys, itan yung mga second fishing group natin. Kaya umabot dito natin dito. Punta natin yung mga bukoy. Ayan, so yung ano mga bukoy, Team Sambales. Nandito na sa bandang likod. Ayan guys, Team Sambales. Ito. Ito na po yung medyo napagbuwanan ng kasama sa giveaway. Ayan guys, so kung hindi natagpuan, tapos ibang kasama pa tayo. Kaya nabuntan na nila kayo. Yung kotse, kasal. Meron pa rin humahabol dito guys sa bandang likod. Ito na yung mga kanina eh. Yung SMBC. Team Kamiling. Ay, iba. Oh, dalawang SMBC, isang team Kamiling. Dalawang team Kamiling ang humahabol din guys. Balik naman tayo dito sa ating breakaway group. Nandito po ang Team Landix, Team Primero, Excellent, Noodles, Team Pangasinan, Bike for Sex, Go for Gold at 7-Eleven.
And guys, so napakatinding rematihan na ang pinapakita ng ating mga participants dahil last 200 meters na lang ang natitira sa ating karera at finish line na. Bumabanat na itong tropang Pangasinan, inahabol itong mga nasa harapan. Last 100 meters na lang guys, nangunguna pa rin itong Bike for Sex at nakasunod yung Team Primero. Sasagad na kaya ang banatan? Abot itong Team Primero o hindi? Yan guys, nangunguna pa rin ang Bike for Sex at siya na nga ang nakakuha ng unang pwesto. Pangalawa yung Team Primero at pangatlo yung Team Pangasinan, Kenneth Maramba.